Carbon, Lodi, carbon! Hindi naman, ano yan? May tissue. Swap lang tahan ko dito ko. Walang ko na kayo ni. G sa Gadlaw. Hey guys, what's up? This is me, Tunyo Kulira Vlogs. Welcome back sa akong vlog guys. So ngayon guys, may gagawin tayo guys kasi naisipan kong mag-do it sa video na ito. What did you bring? Hot dog. What did you bring? Adobo. So ngayon guys, ipapakita ko sa iyo ang mga behind the scenes na mga kaganapan dito sa video na ito kasi sobrang daming process kasi guys. Daming gagawin, daming mga props at saka magbibigay tayo aliw sa mga manonood sa YouTube at saka sa Facebook. So ang Facebook ko guys, ito ang Facebook ko guys. Diyan ako nag-upload ng mga nakakatawang video, nakakaaliw na video, na kakalokang video, nakakatangang video. So guys, kung gusto niyo manood guys, puntahan niyo na aking Facebook at saka Facebook page. Ayan, so don't forget to like guys sa aking page guys. Ito guys, itong challenge ito guys, sobrang natatawa ako guys sa aking reaction kasi alam kong nakakatawa kasi sa isip ko lang guys, iniisip ko na talaga na sobrang sobrang nakakatawa talaga guys. Pero guys, alam nyo guys, siyempre kita nyo na guys, mga pagkain kanyang dala. So naisipan kong ito ang aking gagawin. Let's go. So guys, simulan natin ang mga processing sa ating setup guys at saka props nito guys. Sobrang daming gagawin guys. So magbibihis muna ako ng short. Ito ang aking kwarto guys, yung kalat. Hanap mga tayo ng short. So ito aking short guys. Kasi alam ko naman na sobrang dumi ng ating gagawin ngayon kasi magbabal tayo sa uling. So ngayon hanap mo tayo ng PC guys kasi maglalagay tayo PC dito guys. So guys, ito guys PC. Ay sobrang humok. Ano humok? Ano po tayong tie box guys. Tayo natin tie box tayo. Pili, gamay regod. Nakihigot ba? Magpakamatay ko. So ito na guys, ang ating tie box. Let's go. So ito ang ating tie box. So ito ang ating mga kagamitan guys. Kita nyo yan. Wow! So alam nyo guys kung saan ko yan gagamitin. Later guys, aantay nyo. So yan, tapos tayo guys. Ito naman ang anong Tagalog kaldero guys? Mga bobo! Ito ang kaldero guys, may laman. Hindi yan kasali guys kasi wala naman kakainin guys. So, yan. May laman ito guys. So wala na akong pakialam sa girlfriend ko kasi alam ko naman na susuportahan niya ako kasi dito naman ako masaya. Shoutout sa'yo, baby girl, baby boy. Baby girl, shoutout sa'yo, baby girl. Putang ina mo, ginagawa mo. Ganito ang ating setup guys. May takori guys. So yan. Kita nyo guys kung gaano ka paraning guys. Ay, bibi ko, wala ko siya sa akin bibi ko. Akin lang ang aking content. May laman. May laman, panos. Yan. Kailangan tayo guys. Masipag tayo sa ganito na content guys kasi ang content ito ay nagbibigay saya, nagbibigay aliw, nagbibigay ng mga tawa sa lahat. Siyempre guys, may kikiam doon. So ito ang niluto na kikiam. So guys, like my page guys and Facebook. Follow niyo ako sa Facebook.
dyan sa ibaba guys. Nandyan sa description link. Dyan sa description below. So ngayon, yung papa ko wala na guys kasi nagtrabaho kaya masipag tayo sa content. Hi Hannah Jill. This is my girlfriend. Nagkuhan mo diri silstock. Ito ang nilutuan ni Larika. Lahat dito guys, ating kita. Lahat dito guys, ating gagawing props guys. Bahala na guys, walang agas guys, bahala na ng agas. Yan ba pwede dito gamitin? So guys, welcome to mga kalokohan vlogs guys. Gago! So guys, ito na guys, gagawin natin. Meanwhile, What did you bring? Rice! What did you bring? Hotdog. What did you bring? Adobo. Hey! Yo, lumpia What did you lang bring? to! Lumpia What lang did to! you bring? Lumpia lang tay! What did you bring? Kaldero! Buang ka! Luluto mo! Uwi kaldero! Gago! Alay kang papana! So yan guys, nandito tayo. Tapos na tayong magawa sa duit guys. So, ang gagawin natin, sulitin na natin ang kan guys, kabanata guys. Siyempre, magbibenta tayo ng kaldero guys sa ating mga pinsan at mga relatives. So, naiya talaga ako be. Okay na sa'yo be? Seryoso? Tarong. Lagi. So guys, maglagay muna tayo dito guys. Putang ina mo, ginagawa mo. Asa na ba't? Ito kataas? Sige, sige. Nag-play na? Oo. Nag-play yan guys. Yo. Hey, kaldero te. okay. Kameraman ako na. Hoy, kaldero! Kaldero! So guys, kasi andun maraming bumili ng kaldero. Hey, kaldero sir! Gago! Carbon, carbon! Carbon, Lodi, carbon! Tama si Kwan yan, si ate niya, pwede kaliro ko. Oh? Carbon, Lodi, carbon! Ito, nagpumay ko ano, nagpumay ulos gagang. Wala ka na. Kapila man ang durian. Ay, presyo! Swap lang tahan kaliro ko. Barang dulu kayo nih. Jis Tagadlaw. Ato talaga ka kay para ano siya ba? Uy, mo man nang gilutog sudan no? Carbon Lodi. Kaldero, carbon Lodi. So kita ang aking pinsan guys. Shut up yan niya! Gago! Boss, carbon boss! Meanwhile, Alam nyo guys, sobrang bigat na natin ginagawa guys. Kaldero yan guys, so. Carbon Lodi! Gago! Hey guys, what's up? This is me, Tonya Wala Vlogs. Kung nagustuhan yung video nyo guys, don't forget to subscribe, like, comment, and share. And kung mayroon kayong gagawing challenge guys na hindi nyo kaya, i-comment nyo sa ibaba guys. Gagawin ko yung challenge na yan guys. Sobrang dali na ng challenge na yan guys.
And shout out ka pala sa lahat ng nanonood, sa lahat na sumuporta sa YouTube channel ko, sa lahat ng mga nag-follow sa Facebook page, at saka sa lahat na nag-share sa aking video na ito guys. Yan. Maraming salamat sa inyo lahat. And thank you guys. Salamat din kay Mimi sa pag-support niya sa akin dito sa content na ito. Ay hindi niya masisisi ang aking kalukuhan, katangahan, ano pa. So thank you guys. Maraming salamat. Peace.